Uh, I'm Genevieve Capulso. I'm 41 years old. I'm from Edmonton, Alberta, Canada. Ayan. 12 years na po tayo dito sa Canada, no? Um, before po, nag-work naman po ako sa Middle East. Uh, OFW po ako, no? Sa Abu Dhabi, UAE. So, kawaii kawaii po. Pakichat nga po kung OFW po kayo ayan, yung mga OFW po right now. So, ayan, pakichat po sa ating uh, pakitype po sa ating chat box. Ayan, kung nakaka-relate po kayo. Pero, syempre po, hindi naman po naging madali ano, yung pagiging OFW sa Middle East. Uh, hindi po kalakihan yung sahod. Kaya po, ang nangyari, umuwi din po ako uh, in less than two years sa Philippines. So, nag-work po ako sa isa pang uh, pinakamalaking uh, fast food chain sa Philippines before, ano. Kaya po, um, pero nagkaroon po ng massive hiring sa Alberta, Canada. So, green up ko po yung opportunity. So, ayan po, uh, mapalad po tayo na isa po sa na naging contract worker po dito sa Team Hortons. Ayan, ito na nga po, na dyan po ako nag-work for 10 years. Ayan, so ang last position ko po dyan is assistant manager po. Ayan, okay naman po yung work ko dyan sa Team Hortons. Ano? Actually, uh, maganda, maganda yung work ko po dyan. Um, kung baga, yun po yung comfort zone ko, yung tipong <laughs> kahit na nakapikit ka, alam mo na yung ginagawa mo. Sabi ko nga po, nakita ko yung sarili ko dyan na dyan na po ako mag-retire. Hindi naman po sobrang laki yung kita, ano? Hindi, hindi siya sobrang laki. Tama lang po. Uh, kaya lang, syempre, kapag uh, nagpapadala ka rin po ng, ng uh, support sa family mo back home, kasi ganun po tayo mga Pilipino, ano? Ngayon, kaway-kaway po, yung mga nakaka-relate po dyan, yung mga nagsusuporta po sa mga pamilya nila sa Philippines. Hindi po naiintindihan niya ng ibang lahi, ano? <laughs> Sabi po nila bakit ba parang laging kulang na kulang yung sinasahod natin mga Pilipino? Akala nila, ano, yung lifestyle natin maluho. Hindi nila naiintindihan yung culture ng mga Pilipino, no? Na kailangan po natin tulungan po yung family natin, not just ourselves. Ayan. Pero syempre, um, gratitude po natin yung sa ating family. We owe it to them, di ba? Um, ayan. So, ayan. Next Next comments. Ayan so ito po yung aking uh, family ano yung husband ko po uh, at ang aking daughter ayan yan po yung picture ko nung na-diagnose na po ako with stage 4 breast cancer so yun po Ah uh, yan po yung huli naming out of town <laughs> Kasi nga po 40th birthday ko ano, ba as uh, sinabi ko nga po sa video 3 uh, days before my 40th birthday nung na diagnose po ako Imagine nung uh, June 25 po, in just one day, tatlong mammogram po ang inabot ko. Di ba po, yung mga nakaka-relate, ayan, alam niyo po ba yung feeling ng namamamogram? Ayan, pakitype one nga po kung namamogram na kayo. <laughs> ayan, nasakit po ng mammogram. So, three times po in a day ayan, na namamogram po ako. And then, ultrasound, and then needle biopsy. All in one day lang po. So, ginawa po lahat yon Kasi nga po, gusto nila i-rule out yung possibility na cancerous daw po talaga yung lamp ko sa aking right rest. So, yun po. <laughs> Na-confirm after a few days. Confirmed. Um, cancerous. Pero hindi pa po alam kung anong stage. Ayan. So, uh, nag-out of, time po, out of town po muna kami. So, mahaba pa po, po yung hair ko dyan. Ayan. Mahalata po ba dito na may cancer ako? Parang hindi naman, ano? Parang I look normal. <laughs> Wala naman makakapagsabi na may cancer na pala ako that time. Ayan. Next po, men's. Thank you po. Ayan, ito po yung naging bahay ko po, ano, uh, siya po yung since 2019 uh, na na-diagnose po ako, nag-chemotherapy po ako. Ayan, ang original na diagnosis po sa akin is um, no cure kasi stage 4 nga po siya, so considered as terminal disease. Pero dito po kasi sa Canada, uh, as, as far as I know, dahil sa, sa doktor ko po, never po siyang nag-mention uh, sa akin about uh, yung survival ano na oh three years survival ka na lang pero nagre-research po kasi ako kasi hindi po lahat uh, sinasabi or ini-explain ng doctors ano kumbaga doon ko nalaman na pag uh, stage 4 pala yan three years survival uh, 22% lang po yung rate so pagka na, pagka naisip ko po yun kinikilabutan pa rin po ako ngayon parang ini-imagine ko na ganun pala kasi almost two years na po ngayon eh na nakaka po ako ano and for sure po uh, And definitely, maganda na po yung pakiramdam ko. Kung hindi ko lang po nakakapain, napakaliit pa na bukol na sobrang liit na lang po. Pero pag tinitingnan ko po, wala po kayo makikita. Pero pag pinilit kong kapain, meron pa naman siyang konting-konti na lang. Ayan. So, I am I'm fortunate po, nandito po ako sa Canada, especially sa Alberta, kasi libre po ang healthcare dito. Ayan, wala po kami binabayad pag nagpapacheck up, kapag may treatment ka, ayan. So, napakagaang po, ano, imagine ko nasa Philippines po ako ngayon, hindi na po tayo mag-uusap, hindi na po ako magpapa chemo dahil alam ko po kung gaano po kamahal ang chemo treatment. Ayan, ayoko po magpahirap sa aking pamilya. Pero Just the same, yun po yung naging uh, fear ko before ano na maging pabigat po ako sa family ko. Especially, may maliit pa po akong anak. Ayan. So, dito na mapala din po. Uh, pero pagdating po sa medication, kailangan meron po ka insurance coverage. Which is, meron naman po ako. Ano, kaya, uh, okay na po. Ayan, covered na po yung aking chemo treatment. So, initial diagnosis, 12 chemo session. Ayan. So, every three weeks po siya. Nag-start po ng July 23, 2019. Ayan, pero ang nangyari po, dahil nga po sa napakagandang epekto ng barley, na-cut down na lang po ng 8. Imagine, ano, 8 na lang po for a stage 4 breast cancer patient. Grabe po talaga yung gano'n. Ayan, a alam niyo po ba yung pakiramdam? Kung may mga cancer patient po tayo dito, ano, may kakilala kayong cancer patient, paki type 1 nga po, sobra po yung uh, pakiramdam, may side effects po ng um, chemo treatment. Ayan, next po, mens please. Ayan, ito na po, napakaganda, no? <laughs> ayan, ang nangyari po sa akin, uh, three weeks after ko pong <laughs> ma-first chemo, ayan, nalagas na po yung buho ko. Ayan, ang pangit, ano, hindi po yung nakita ng daughter ko at husband ko. Kasi po, uh, not, <laughs> natatakot po ako para sa kanila na baka magka-phobia sila pag nakita nila itsura ko. Nalaman ko po na nalilagos yung buhok ko kasi po nung, nung sinuklay ko po, ayan, sumama na sa buhok ko. Ay, sumama na sa suklay yung buhok ko. Kaya sabi ko, hala. Tapos nung naligo po ako, ayan, ang dami na po sa bathtub. Sa so, bumabara na po sa bathtub yung buhok ko. So sabi ko, ayoko na po ng inconvenience. Ayan uh, ako na po, sinave ko na po mag-isa. Ayan, uh, ako lang po nagsariling <laughs> sikap sa pag-shave kasi ayoko po na makita nga ng family ko. Kasi, lalo na yung daughter ko maliit pa, baka um, baka maiyak. Ayan, ayoko po kasi yung ano, ayay, nagpapaawa, nag kami kasi kumbaga, o oh, tama na lang na ako, naiyakan ko na, iniiyakan ko siya ng sobra, tama na, iiyakan ko na lang pero para pa makita ko na miiyak din yung family ko, doon ako na ano, ayoko yung ganun pakiramdam. So, ayan, next po, Ayan, so ito po yung nangyari, ano? Um, ito po yung una kong medical certificate na kinuha sa aking oncologist kasi kailangan ko po mag-apply ng EI, ayan po, yung employment insurance para po magkaroon ng benefits kahit pa paano habang mag-treatment po tayo, makakuha po tayo support sa government, ano? So, yun po yung nangyari. So, ayan po, initial diagnosis niya, nakalagay naman po talaga na... Uh, ano, ano, na work and uh, no cure. Ayan, ayan po yung nangyari. So, next moments. Ayan. So nangyari po uh, after po ng first chemo. Yung first chemo po actually ma ano kay? <laughs> naalala ko pala. 'Yun yung pinaka sa lahat. Imagine yung first chemo ano um kung may mga sakit po kay before, before kasi magka-stage for breast cancer po ako, ang naging regular ko po na sakit, eh, migraine. Migraine, migraine lang. Kumbaga, nothing to worry about. Kering migraine ko po, kailangan matulog ka mga 3 hours. Kasi <laughs> pag hindi ka natulog, talagang masusuka ka na sa sobrang sakit ng ulo mo, talagang magpa-pass out ka na. So kailangan maitulog siya ng 3 hours. Consistent po yan, lagi umatake. Lalo na sa nature of work ko po, ano. Ayan. Uh, tsaka nagkaroon din po ako ng gout. So yung gout talaga na ang sakit. Hindi ka talaga makakapaglakad. Eh yung banyo po namin sa bahay, nasa second floor. So imagine, ano, gumagapang po ako, mahawak ako sa, <laughs> mahawak ako sa, sa rail para lang makakit po ako. Talaga iyak, naiiyak po talaga ako sa sarili ko. Kaya ginawa ko po, naglagay po, nag, gum, ano, kumuha ako ng improvised arinol <laughs> sa iba ba. Kailangan ko po sa baba matulog kasi kailangan ko magluto. Di ba kasi may anak ako, yan, habang nag-work ng husband ko. Hindi naman pwede tumigil yung mundo. Ganyan, ganyan ang buhay ng ano, mami, ano. Kaya nga po, kahit may sakit na ako before, ayan, hindi pwede na pasyente lang ako. Kailangan, uh, high pasyente ako, may nagagawa din po ako. Ayan, kasi syempre, iba't ibang role tayo, ano, yung datay, role niya, mag-provide sa family. Ako po, role ko, <laughs> alagaan yung sarili ko at yung anak ko. So, ayan po, um, mga side effects po kasi ng, ng chemo, napakadami, ano, uh, magagamot ka ng chemo, oo, sa chemo treatment, oo, po. Kaya lang po, ang usual na effect niyan, sabi nga po nung no owner po ng, ng, company ko before, sabi niya, ay, na-expect niya nung makikita niya ako afterwards. Yung parang ano, uh, parang lantang gulay. Kasi nga talagang mga ngayayat ka kapag na treatment ka, ano, talagang mawawalan ka ng ganang kumain. Pero sa akin po, nakita, hindi <laughs> naman po mukhang nawala ng gana, no? mukha pong, ano, ganadong ganado pa kumain. Ayan, nag po ako ng weight. Ayan, yun po effects sa akin ng barley. So, ang side effects po ng chemo treatment, napakadami po, nagkaroon po ka ng mouth sore, ayan, nail cracking, Imagine ano nag uh, naghihiwa-hiwa uh, yung mga kuko ko sa kamay at saka sa paa. Ayun, tapos nagbabalat po yung mga ano ko, skin ko sa kamay at sa paa. Tapos uh, nanginginig po yung buong kalamnan ko, sobrang sakit po, parang pinipiga. Ayun, tapos naga po ako ng fever. Ayun. Ah, uh, buti na lang po hindi pa ako na-rash na sa uh, ICU kasi po nag na po ako that time. One week before po ng aking first chemo, nag na po ako. So I uh I think sumisipa na po yung effect niya within one week. Pero hindi ko lang po maramdaman kasi nga po, siyempre, ang matindi po yung naging uh, effect po sa akin ng chemo treatment. Ayan. So, dito po, second chemo ko na yan. So, makikita niyo po dito, uh, nakalagay na po yung schedule ko for my next chemo, ano, yung August, ayan, August 15. Yan po yung second chemo ko, three weeks after my first chemo. So, Uh, ito po, alam ko na po kasi yung effect nung una. Nung una po, one month, hindi po ako makagala. Wala po akong magawa. asin talaga pong, uh, para akong PWD. talaga na, uh, wala talaga. Hindi ako makapagluto, hindi po ako makapaglinis ng bahay. Ayan, buti nila kahit pa, paano. Kaya kong paliguan yung sarili ko. Nakakaya na makapaliguan pa ako ng asawa. Kung hindi ko na-imagine yung sarili ko na ganun ka. Ano, ano? <laughs> Talagang sobra na. Ayan. So, so so for one month yan, yung husband ko po ang lahat ng gumagalaw sa bahay. ayan And then after, ano po, uh, nung second chemo ko na, uh, ang galing, ang ganda na, manageable na po lahat ng side effects. Parang sabi ko, wow, ang bilis. Noong unang chemo ko, sabi ko po sa sarili ko, Lord, kung ito po yung, <laughs> kung ganito po yung side effects lagi na mararamdaman ko every month, every every three weeks, every time na mag-chemo po ako, ay talaga naman po parang, inisip po na talaga dati na hindi na, hindi ko na kaya meron pong, ayan, meron po sa mind ko na nagsasabi na, ay give up na, hindi ko na kaya. Kasi sobrang sakit talaga. talaga, hindi ka makakatulog sa sobrang sakit ng nararamdaman mo. Iyak ka na lang talaga ng iyak. Hindi po, mauubusan ka na talaga ng luha. Ayan. Pero sa grace po ni God, ayan, nangyari po nung second chemo treatment, imagine, ano, uh, ito po yung mismo, kaka-chemo uh, kaka ko lang po nito. Ayan. After po ng chemo, sabi ko po sa husband ko, punta ta ano tayo, pasyal naman tayo kasi alam ko yung chemo treatment ang effect niya after 2 days pa. Yan. Na ano ka na siya? <laughs> na kumbaga nakalculate ko na siya kasi iing sarili ko pinapakiramdaman ko yan kapag may mga ganyan. Yan. Yung treatment ko sabi ko 2 days pa i-effect yan. So pumunta po kami sa uh, sa Red Deer. Ayan. Sa <laughs> sa zoo po sa Red Deer. So nag-enjoy naman kami kasi one week, ay one month talagang sobrang ano naman eh. Puro stress lang inabot ng family ko sa condition ko. Sanawa so, din po ako sa kanila at especially sa daughter ko. So lumabas kami. Ayan. Nag ano naman kami, nag-zoo naman kami kasi summer naman. Imagine summer, no? Nakadok ako. <laughs> kasi nga, ayaw ko po makita na ibang tao na kalbo. Kung ayaw ko po ng attention. Makita nila. Siyempre, pag kalbo, isipin nila, alam na nila na may cancer. Sino bang gusto magpakalbo, di ba? Alam <laughs> ba, uso ba yung ano, shaving ng hair for kasi summer? Di ba, hindi naman, especially for a girl. Ayan. Siguro sa mga boys, pwede. <laughs> Pero sa babae, kung baga, di ba, uh, gusto natin mahaba usually yung buhok natin. Ayan. So, ayan po. Ayan. Next comments. Ayan. So, ito po, um, ang nangyari po sa akin ay napakaganda. Ano? Nung, <laughs> yung natin, parang ang sakit, uh yung sabi nga po ng ibang friends ko, bakit daw ako po, uh, ako po yung nagkaroon ng cancer. ano parang sabi kasi nila, ayan, sabi naman nila, mabuti naman daw akong tao. So ganun po yung usual na ano na tanong ng mga kakilala ng mga may sakit na no, parang bakit ikaw pa? Ayan, parang ang dami namang iba diyan. <laughs> Pero ano po, hindi ko po yun naisip kahit minsan na dapat yung iba na lang, hindi. Parang ako po, aminado naman po ako na yung sakit ko po, I brought it upon myself. Ayan, kasama ano po ba 'yung saging natin sinasabi, no? 'yung mga uh, causes ng serious disease, 'yan 'yung mga stress po, 'di ba po? <laughs> ayan 'yung mga unhealthy food, 'di ba? Lack of exercise, ayan, and then din 'yung, yung, yung uh, smoking, 'yung uh, drinking at saka pollution. Uh, guilty po ako dyan lahat. <laughs> ayan, guilty po ako in all counts, ayan po. 'Yung mga ano po dyan, 'yung mga ganyan, 'yung mga experience po dyan, ano, kaway-kaway po. Type 1 nga po, kung nakaka-relate po kayo sa mga ganyan, ako po ingat-ingat po tayo, no? Yan po talaga yung mga causes ng serious disease. Akala ko po for the longest time, ako po'y healthy. Kasi wala naman po akong serious na nararamdaman. Eh. May family doctor po ako, nakakapagpa-check up po ako, ayan, ganyan po. Pero hindi ko pa ina-expect talaga na yan stage 4 breast cancer so anong nangyari po ano nung um nung August po 2019 ayan bigla pong inapproach po ako nung aking kaibigan sabi po niya ah, pwede bang sa bahay daw po namin gawin yung Bible study sabi ko naman why not sabi ko okay na po ako na, na magpabisita ayan ako po yung nakatok ka nakatok na naman po ako lagi po ako nakatok dati kahit na summer kahit winter kahit na sa ano nakatok po ako lagi ayoko po na sinikita yung aking ano yung aking bald na ulo ayan So sabi ko po, uh, ayan, uh, so dinasalan po nila ako. Sobrang thankful po ako sa prayers po, ano, ng mga mga kaibigan ko po, ng mga uh, mga fa ng family ko, ng mga kakilala ko, ayan. Sobrang thankful po ako. Yun po yung power of prayers talaga, ano. Uh, iba po talaga pagka nakasuko ko po kay, kay Lord. <laughs> ayan, nagiging madali po ang lahat. Hindi po sinabi na na ano na na pagagalingin ka in an instant, ano, talagang may proseso po tayo na pagdadaanan. Kailangan lang po talaga nating magtiwala sa proseso ng Panginoon sa buhay natin. Ano. So ito po, thankful po ako sa nangyari kasi po dito, bigla po ang nag yung buhay ko. Mo, for the longest time, ang husband ko po before nagte-triple job, ako po nagte-double job kasi napakadami po namin gusto mangyari sa buhay namin. Ano. Lahat ng material na bagay na gusto namin makamit. Ayan. So nangyari po, sabi po siguro ni Lord, uh, anak, ayan, masyado ka ng focus sa mga, ano, mga awardly na mga ano pangangailangan nyo. Ayan, parang kumbaga, tinapik niya ako. Ayan, parang pinadaan lang po ba sa akin yung sakit na to? Parang ginamit lang po ba yung buhay ko? Ganun po yung pakiramdam ko. Never po na sumagi po sa isip ko, nasisihin yung Diyos kung bakit po ako binigyan ng ganitong sakit. It turned out to be a blessing for me instead po. Ano. Ang dami pong bagay na nagbago sa buhay ko dahil po sa sakit na to. Ayan. Actually, I'm more blessed now than before. <laughs> Dati po, kahit na gano'ng kadami yung trabaho namin mag-asawa, parang dumadaan lang po yung, ano, yung sinasahod namin. Parang wala naman nag stay Parang <laughs> dumaan lang lahat. Unlike po ngayon, ano, ngayon po, kahit na wala po akong work, although meron po akong benefit sa government, which, pero hindi naman po enough. Pero dahil nga nga po sa ginagawa natin sa business. Ayan, napakalaking tulong po sa atin ng, huh, ng business natin with IAM Worldwide. So ito po, ayan, one year na po uh, after na ma-diagnose ako. So tumubo na nga po yung buho ko after ng chemotherapy ko. No? Nung January po of 2020 until now, ayan, milder treatment na lang po ako. Hallelujah. Ayan, hormone therapy na lamang po. Kaya tumubo na po yung buho ko. Mas maganda na po yung pakiramdam ko. Kaya nag-celebrate po kami sa farm. Ayan, ang aking 41st birthday. Al ay, alam niyo po ba yung kasabihan pagka 40 ka, ano Di ba sabi po, life starts at 40, ano? Pero nung naramdaman ko po before, ayan, my life will end at 40. Pero hindi po pala, ako po'y mali, ano? <laughs> my life will not uh, end at 40. Life really starts at 40, ayan. Totoo po talaga yan. Kasi dito ko po napatunayan yan sa ginagawa po ng Panginoon sa aking buhay. Ayan, next comments. Ayan, bakit po na dito 'yung aking anak? <laughs> dito po 'yung anak ko kasi po, siya rin po user din po ng ating product. Chocolate barley naman po sa kanya. Ayan. Um, 'yung anak ko po before ang uh, pinakamalaki po na seryosong naramdaman niya, constipation. Imagine ano, constipation. Every 3 days lang po dumudumi yung anak ko. So thankful po ako, no, na nag-barley po ako. Gumamit po ako ng product. Tapos meron pa pala pa tayong ibang product aside from barley, yung choco barley na ayan. Yung anak ko po, sarap na sarap sa choco barley. Kasama po lagi ng breakfast meal niya ang choco barley. Kahit minsan wala na nga siyang kainin, choco barley lang, okay na. <laughs> Sold na siya, ayan. Imagine ano, dati three days siya bago dumumi. Umiiyak po talaga yan pag dumudumi. May mga anak po ba kayo na gano'n na uh, ang issue po ay eh constipation. Pakitype okay, nga po kung nakaka-relate kayo. Relate. Ayan. Kung may mga anak kayo na ganyan, nahihirapang dumumi. Actually, umiiyak po yan. Uh, inaabot po yan ng mga at least 15 minutes. Ang tagal namin sa banyo lagi. At alam po namin pag siya ang nagbabanyo kasi po bumabara. <laughs> Nagkatalag po lagi yung banyo kasi talagang constipated siya. Ayan. Nasa sabang dumudumi siya. Lumalaklak pa siya ng maraming tubig kasi hirap na hirap po talaga siya. Ayan po yung nangyari. So, ngayon po after, ayan, since 2019 hanggang ngayon, nag-choco -nag na po talaga siya. Sobrang enjoy na enjoy po siya. Talagang kung ako po eh ay nat nat natataranta kapag wala akong Choco Barley, ganun din po yung sa anak ko pag wala siyang Choco Barley. Ayan. So kami po ay eh, mga proud user ng ating mga products. Ayan. Next moments. Ayan, ito po ano, ito po yung nagagawa ng Choco Barley. So, maliban po sa constipation, hindi na po namin naalala pala na nagkasipon, ubo o trangkaso siya. Kasi before talagang lagi po kami may nakatagong gamot sa, ano, na ano, sa fridge. na <laughs> kailangan meron kaming uh, medication for cough, di ba? For fever, ayan. Pero ngayon po wala na, nag-expire na yata yung gamot namin. <laughs> Kasi hindi na po nagagamit. Ayan, naging so, sobrang hyper po siya. Ayan, tumatumbling-tumbling pa, ano, Nag-gymnastic-gymnastic pa. -gymnastic. <laughs> Nag po ako. Never po niya ginawa yan before. Pero nag ako Barley na, ayan po, kung gusto niyo po na gawing uh, active yung anak niyo, hyper, painumin niyo ng Choco Barley. For sure po yan. Ayan. So dahil nga po nagkasakit ako, yung anak ko po, tinuruan ko na po na mga gawaing bahay. Solo alung anak lang po siya, ha? Ayan. Para po sa may mga, single, mga solo lang po na anak. Ayan. Kasi po nag-try din po kami na dagdagan pa yung anak namin. Kaya lang nga po, ito po, nagkasakit na nga po ako ng cancer. So, ang, ang galing ni Lord, ano? Kasi imagine kung dinagdagan po niya yung anak namin, tapos may sakit po ako na ganito, tapos maliit pa yung anak ko. Parang, ang hirap. Ang hirap po sa kalagayan namin. Kasi wala naman po kami relative talaga as in na kasama namin dito sa Alberta. No? May cousin po ako, na, malayo naman po sa BC. Ay no? Ayan. So, tinuruan ko na po siya ng mga gawain bahay. Yung, gawain bahay. Yung mga pwede niya itulong sa akin. Ayan. Uh, kung kailangan, sabi ko sa kanya, ana, kailangan mo na maging responsible. Naintindihan naman po niya kasi alam po niya na may cancer yung mami niya at a young age. Ayan. So, ayan. Uh, uh Diyan po, lagi super proud ako sa anak ko kasi talagang naintindihan po niya. Kahit sa so, walang anak siya, hindi po siya, never po siya naging spoiled. Ayan lagi po namin tinuturo yung mga essential sa buhay. Ayan. Next moments. Ayan. Tuwa-tuwa po ako sa kanya. <laughs> no, una syempre nagre-reklamo no, kasi hindi sanay na, ano, na, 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 utusan. Pero nung tumagal, ayan, nag-enjoy na po siya sa ginagawa niya. Alagi ko nga lang po sa kanya sinasabi na kami rin po ganyan tinuruan in an early age ng, ng parents namin na uh, uh, tumulong sa bahay. Especially pag kayo, kayo lang, ano? Kasi hindi naman uso dito yung kasambahay. Kasi syempre, mahal, no? Kumbaga, <laughs> kahit nga yung mga puti dito, malalaki yung bahay. Kanya-kanyang gawa din sa bahay. Syempre, di ba? Magtatrabaho ka na. Ikaw pa magluluto pag uwi mo. Ikaw din maglilinis ng bahay. All around po talaga ang buhay abroad. Hindi po madali. <laughs> hindi po madali. Kahit dito po sa Canada, hindi po ganun kasarap ang buhay, ano? aking sacrifice po pero syempre titimbang mo ako ano ba yung importante so titiisin mo po yung lahat ng mga sacrifices na meron ano para po sa magandang future ng iyong anak especially ayan next moments Ayan, so nangyari po, ano, noong uh, nung una po, product user lang po talaga ako. Ayan, product user lang. Sino po bang mag-iisip na mag-bi-business? pa? Hindi mo nga alam kung kailan kakukuni ni Lord, di ba? Sisipin <laughs> so, mo muna yung everyday, kung bukas ba, buhay ka pa, di ba? Pagka may sakit ka po. So never pong pumasok sa isip ko na gagawin ko yung network marketing, nagagawin ko yung business. Pero po dahil gumanda na po yung aking kalusugan, ayan. Kasi before po, ang effect po ng, ng, ng cancer sa katawan mo, uh, hihina po ang memory mo. Dumating po ako sa ganung point, nakakasabi ko lang, nakalimutan ko na po agad. <laughs> Ayan, magkaka-memory gap ka talaga. Ayan, so meron po ba nakaka-relate sa memory gap? <laughs> Baka marami na po sa atin dito, no? may memory gap na. Ayan, imagine 40, ano, memory gap. Ayan, So nangyari po, nung nagbabarley po ako, napakaganda po niya sa memory din. Ayan. So nung January po, this year lang, 2021, anong nangyari po, sumali na po ako. Sabi kasi, kinukulit na po kasi ako ni Mentor H. noon pa, no? Nung 2019 pa na, ate, kahit sa YouTube, ayan, manood ka ng mga trainings, ganyan, para po maintindihan ninyo po kung ano yung business. Kasi nasa bahay nga lang naman ako, no? Aside from house chores. Ayan, ang pinagkakaabalaan ko lang naman, si Netflix. Ayan, Netflix, marato lahat yata sa Netflix, napanood ko na, lalo na yung mga Korean novela. <laughs> Sino <laughs> pa yung mga mahilig manood yun ng mga, ano yan, mga Korean ni Bella, no? <laughs> Ayan. So, talagang yun lang po yung ko before. Parang nga, mo, ano, parang ang sarap ng buhay. Masarap sana yung buhay, ano, kung bakasyon ka lang talaga, kaya lang nga, pasyente ka. Ayan. So, nangyari po nung umaten po ako ng training. Nagkaroon po tayo ng mga ano na ano, eh, ng mga promotions before, ano. So, nangyari po, hindi po talaga ako marunong magbenta, ha. So, kung nakaka-relate po yung mga mahiyaan dyan, hindi marunong sa selling, hindi po ako nagbebenta, hindi po ako marunong magbenta. Kaya po, ayoko sana talagang gawin yung ating business. Pero nangyari, nagsishare lang po ako ng testimony eh, kumbaga, nakipagkwentuhan lang po ako na hindi nga sila naniniwala na may stage 4 breast cancer ako. Dumating pa nga sa point na sabi, magpa-second opinion daw. Kasi nakikita nila, maganda na nga po yung itsura <laughs> ko. Naging maganda na yung development ko. So, akala nila, ano lang, parang joke-joke lang ba. <laughs> eh, saan pa po ako pupunta for second opinion? Nandun na po ako sa pinakamalaking uh, institution for cancer patient sa buong Alberta. Ayan. So, napakagaling din po talaga ng aking oncologist, no? Napakaganda po ng kanyang mga recommendation. So, nung nag-chemo treatment po ako ngayon, hormone therapy, kasama po sa pag-inom ng barley, yun po talaga yung naging key factor sa napakagandang development po ng aking health condition. Ayan, ah, o oh nga po pala, dineclare ko po ang pag-inom ng barley sa aking oncologist, pero hindi po ako humingi sa kanya ng, ng, ano, ha, ng uh, go signal para uminom. Kasi bago pa po, po ako mag-chemo treatment, one week before my chemo treatment, umiinom na po ako ng barley. So gusto ko lang po kasi malaman kung papayagan niya ako. Ayan, out of curiosity ba? <laughs> Tinanong ko po kung okay lang. Kasi sabi niya po, bawal daw po ang kahit anong vitamins and supplements kasi mag i daw po siya sa aking chemo treatment. So, tinanong ko po, sabi ko, what if I take barley? Because I want to take barley. ah uh, nag, ano po sila, yung mga nurse assistant po niya, nag-research. Mga 15 minutes yata yon medyo matagal din, no? Online, syempre online lang. So, nakita po nila, sabi po nila, wala naman daw po sila nakikita side effects yung barley. Ayan. So, okay po. So, gumaan po yung loob ko. Sabi ko, okay, may go signal. Pero kahit naman po walang go signal, inom talaga ako ng barley. Eh, matigas po ulo ko eh. <laughs> Pero minsan may mga ano rin, no, maganda ding effect. Minsan yung katigasan ng ulo, di ba? <laughs> Ayan. So, nitong J January 2021 po, nag-start tayo na nag ng mga trainings. Ayan. Nag na, naging part na po tayo ng six-digit income achiever last January. Ayan. ng ating dream team. Ayan. Naging top three mover po ako. Nagkaroon po ako ng Rising Star Award. Ayan. At nakahit po ako ng just for you bonus, ako po yung Jade account holder. Ayan. So, kung paano ko po na ko yung Jade, talagang ano po yan, kung gusto nyo po, kahit wala po kayong pera, magagawan po ng paraan yan. Ipinangutan ko rin po yan. Ano? Kasi alam ko naman po na uh, for business purpose, ano? kung tayo nga, nakakagala nga tayo, nakakapasyal nga tayo kung saan-saan, magkano yung ginagastas po natin. After one day, or two days, or five days na bakasyon, lumipad yung pera natin, yung pera na pwede nating ipuhunan sa negosyo na to, no? Sa akin po, inisip ko po, long term, ano, at totoo naman po, true enough, ayan, nabawi ko po yung aking puhunan sa jet Kasi, nag-hit uh, po ako ng just free bonus, ano, uh, nagkaroon po ako ng total income dyan na 300,000. Ayan, next po, Mensa. Ayan, at hindi lamang po yun. Galing talaga ni Lord. Panabigay ng biyaya. Naniniwala po ba kayo na you are blessed? Yes, we are blessed po. Ano? Paki chat, Pakitype nga po sa chat box. I am blessed. Kung naniniwala po kayo that you are blessed na nandito po tayo sa ating business. Ano? Actually po, ang takot ko po ngayon, ano, hindi na po yung tong about business. Ang takot ko na po ngayon about ano, maubusan tayo ng, <laughs> ng product ano, ng ating barley. Talagang pinagpipray ko po lagi ang, ang company, ang I am Worldwide na talagang tumagal pa po talaga. Nang tumagal. Ayan, kung pwede po lifetime talaga, ano. At yung ating mga products, kasi ito po talaga yung nag-extend po ng aking buhay. Ayan, naniniwala naman po talaga ako na ito po yung binigay sa akin ni Lord, di ba, na, na means para po mag-survive. Ito yung ginamit niya kasi hindi naman hindi lang naman si Lord gagawa ng milagro na. oh, pagagaling na kita snap. Gagamit po 'yan ng mga tao at ng mga pangyayari, 'di ba? Pagkakataon upang tulungan po tayo. Ayan. So nung nung March po, ayan, tayo po 'yung naging software elite executive. So sino po yung mag-aakala, 'no? So 'yung business po talaga natin for everyone. Ayan, naniniwala na po ba kayo na for everyone talaga siya, 'no? So pwede siya kahit sa mga pasyente na kagaya ko po. Kasi Itong pandemic na to, kung kung lahat po tayo nakikita lang po natin na negative siya, ako po nagpapasalamat po ako in a way na hindi po dahil sa pandemya sa virus ano, in a way na dahil po sa pandemic, ano, napilitan po na gawing online lahat yung mga trainings. Unlike before, ano, I'm sure, ang hila po ng pinagdadaanan ng ating mga mentors before na, na bumabiyahe pa from uh, far places just to go to the office para po sa mga trainings. Pero dahil po dito, lahat po tayo nag-adjust na. So, naging boundless na talaga yung training natin sa IM Worldwide. Ayan. At ang isa po sa mga biyaya din na nangyari sa akin, sino ba yung mag-aakala? No? May invite din po tayo. Ayan, shout out po sa aking partner po dito ito sa Dream Team Canada, si Mentor Amy. Siya po yung naging means kung paano po tayo na-invite sa show po ni ano ni Jobert Austria. Ayan, ano, imagine, no, si Sir Jobert Austria sa Banana Sunday, comedian, popular actor uh, uh, in the Philippines po. Ano, ayan. Nag-share po tayo na ating testimony po sa kanilang YouTube channel ni ano Madam Madam Jasmine, si Madam Plastic. Ayan. So, Nabigyan po tayo na exposure, ayan, hindi po para sa sarili natin, ano, kung di po para po i-share yung testimony ng uh, wonder po ng ating mga products at ng ating company, ayan. So, very blessed po tayo sa sino mag imagine yung normal na tao na katulad ko lang po, ano, hindi sino po ba ako, A nobody, <laughs> kung di dahil po sa sakit ko, ano, at sa magandang nangyari po sa buhay ko dahil po sa product at dahil sa company, ano, ayan, so ayan, nakakaway-kaway po sa mga ano dyan, ano, sa mga mahiyain, sa mga normal na mga taong katulad ko. Tayo po yung mga tao talaga na hindi nag expect no, na magkakaroon po pala tayo ng ganitong ano, exposure. Ayan, sobrang thankful po tayo sa company natin. Ayan, next comments. Ayan, ito na nga po, um, si ang aking uh, partner dito sa Canada na no? siya po yung isang Ruby Elite Executive na. Ayan na hit po niya yan this ano you know? si Mentor Amy Symington. Siya din po ang responsible kung bakit po nagkaroon po ako ng YouTube video na to uh, uh, about my uh, about my condition ayo ay yung testimony ko po kasama po dito si mentor Joseph no sa kanyang team po sila po yung may ah uh, meron po sila talagang photo studio ano sila po yung nag-arrange ng ating YouTube video para ma share po yung testimony sa maraming tao ayan so sobrang blessed po tayo dahil po ah uh, si mentor Amy lagi sinasabi niya na no favorite <laughs> ako daw po ang kanyang favorite barley queen ayan uh, hindi po hindi po nagsisink in sa akin yung ganun pero na nai-imagine ko po na yung responsibility ko po talaga ano kumbaga ako po kasi nag share lang naman po ako ng experience ko talaga sa ibang tao ano gusto ko lang po kasi magbigay ng hope kasi po alam ko na yung mga ganitong condition normally sabi nga po sa <laughs> sa cross cancer minsan pag tinatanong ano Uh, yung mga Pilipina doon, ano, ano, mga nag-work, sabi nila, ano po ang sakit niyo, ate? Kasi syempre, hindi ka lang na hospital kung wala kang sakit. Ano. <laughs> Ayan, sabi ko po, stage 4, best cancer. Sabi nila, talaga po, hindi po halata. Kasi yung iba po dito, kahit stage 1 pa lang, parang mamamatay na itsura. <laughs> so, natawa naman po ako doon, Ano. Kumbaga, yun talaga, no, primarily to give hope. Kasi po minsan may mga tao talaga na nawawala na agad ng pag-asa, hindi pa nga sila lumalaban, hindi pa nga nila tinatry na gawa ng paraan, sumusuko, sumusuko na agad sila. So itin, dito naman po, sinasabi po natin na hindi lamang po yung treatment, hindi lamang po yung barley yung makakatulong sa atin. Kailangan po first of all, meron po tayong will to survive. Ayan, sa atin po muna dapat manggagaling ayan, at magkaroon tayo ng faith yan ng faith po sa product ng faith po sa ibang tao sa mga doctors na humahandle po ng ating condition ayan po next comment at siya po talaga yung aking inspiration. <laughs> May all-time inspiration. Imagine na, no? Na, nangyari po kasi sa akin na na-diagnose po ako with stage 4 breast cancer. Nagay na po talaga ako ng testimony. Doon ko pa nakita yung testimony sa YouTube ni Miss Maritoni Fernandez. Kasi alam ko naman po na at this age of time, meron na pong cure dapat, di ba? Dapat. At the back of my mind, dapat. Meron ng cure sa stage 4 breast cancer. So, yan. Nakita ko pa nga po yung testimony ni Miss Maritoni. So, sabi ko, gusto ko rin ng product na yan, ng barley na yan. Sabi ko, makakasurvive din ako dyan, pero hindi ko alam kung saan ako kukuha, kung kanino. <laughs> Ayan po. So, next po, men. So, Ayan, ito po yung isa sa mga ano na natulungan din po natin, na partner po natin dito sa Canada, ano, ang ating family friend po, si Mentor Edna, tsaka si Kuya Zaldi po, Angel, ayan. Si Kuya Zaldi po kasi, nagkaroon po siya ng 4 mild stroke, ano, December lang po of last year. Ayan, imagine, ano, 4 mild stroke. Ayan, so ang nangyari po, matagal ko na po silang binigyan ng barley. Sabi ko po kasi nga, dahil sa condition ko, ayan, maganda po yung nagagawa sa akin eh dati naman po, wala naman po talaga silang serious na medical condition. So ganoon naman po tayo, di ba, pagka wala po tayong health condition, <laughs> hindi po natin papansinin yung mga supplements. Ayan, kasi uh, may kanya-kanya reason po tayo kung bakit, ano. Parang feeling natin confident tayo or probably at the back of our mind, baka naman ano tayo, um in denial tayo na pwedeng meron tayong <laughs> medical condition. Ayan. Misa may takot kasi tayo. Ganun yung nangyari sa akin kaya lumala po yung aking lampa, no? Kaya naging cancerous siguro. Kasi more than a year na po nung since nagkaroon po ako ng breast lamp. Ang inaano ko lang po sa sarili. Sinasabi ko lang po sa sarili ko na hindi cancerous yan, hindi cancerous yan. Ayan. Kasi ayok, ayoko po. Uh, I don't want to face the reality, the fact na it may be cancerous. Ayan. So nangyari po kay Kuya Saldi, uminom po siya na, ah, inabot po ang kanyang blood pressure, no? O nga po pala na admit po siya sa University of Alberta Hospital, sa U of A dito sa Edmonton. Inabot po yung blood pressure niya ng 200 over 120. Imagine. Ayan. So nangyari po, may regular check-up po siya that day. Hindi na po siya pinauwi ng kanyang family doctor sabi po, ipapa-admit na nga po siya sa hospital dahil serious na po yung condition niya. So, nangyari po, two days po siya sa hospital, ayan, chinek po lahat. Tapos, binigyan na po siya ng maintenance drugs, ayan. So, nung umuwi po siya, naalala po nila yung binigay ko pong barley. Kasi, uh, alam po ni Kuya Saldi na marami pong side effects ang medication sa ating katawan. Ano? Una-una na nga po yung liver, titilahin po talaga yung ating liver. So, ininim po yung ating amazing barley. Ayan, ininom po niya for two weeks. Uh, kasi after two weeks po, bumalik po siya sa kanyang family doctor. May regular check-up. Nagulat po yung family doctor niya. Normal na ang kanyang blood pressure. Ayan. So, sobrang thankful po talaga si Kuya Saldi. Ayan. Hanggang ngayon po talaga. <laughs> hindi pwedeng mawawala ng stock ng barley. Ayan. Huwag nang magbenta pero kailangan may barley lagi sa bahay. Ayan. Buong family po nila ngayon user na po talaga ng barley. Ang galing ano. Kamaga talaga minsan kailangan talaga may mangyayaring ganito. Ano? <laughs> Para talaga maniwala tayo. Ayan. Next comments. Ito rin po ang isa sa deepest why ko, ano, aside from my family, yung aking mom po in the Philippines. Ayan. Siya po ay na-stroke way back 2014. Kaya po kami umuwi uh, for vacation. Ano? Hindi po siya naging bakasyon kasi nga po, um, ano lang po, <laughs> madalian siya dahil nga sa nangyari sa mom ko. So, ang takot ko pa talaga before stroke, kasi po ang father ko, nung na-stroke po siya, dead on the spot. Ayan, wala nang chance to survive unlike sa cancer, no, kahit nga bigyan ka ng taning eh, you only have six months to live. Okay pa po yun. At least may chance ka po. E sa stroke po, wala na. Dead on the spot. Si mama po, noong stroke po siya, hindi na po siya nakapagsalita. Hindi na po siya nakapaglakad. Ayan. Naparalyze na po siya. Ayan po. So, nangyari po niyan, na-realize ko po, ano, nagkaroon po din po kasi ng isang testimony from our other partner po from Sweden, kay Mentor Anders, ayan nga po, na uh, four years po siyang di nakapaglakad, pero after taking barley for few months, ayan, nakalakad po siyang muli. Kaya nagkaroon din po ako ng hope sa aking mother. Kaya po, in-start ko na rin po siyang painumin ng barley three times a day. Imagine, ano, uminom po ako ng barley three times a day, uminom po na siya ako barley yung anak ko, pati po yung husband ko, tapos si mama three times a day din po ng barley. So, imagine niyo na lang po kung gaano kalaking budget yan kung ilalabas ko po talaga sa aking bulsa ano? for us to be healthy. Pero dahil nga po sa kinikita natin sa ating business, hindi ko na po yun iniisip. Ayan, napaka-sustaining po ng business natin. Ano? Kahit, mala, kahit pa sabihin mo sa ano lang, ano? sa use lang, ano? para, para sa personal use nyo lang po, para to be healthy, di ba po? Ang laking bagay po nun. Because uh, health is uh, wealth po talaga, para po sa atin. Ano? Ayan, next po, Mance. Ayan, ito po talaga ang aking angel ng buhay. <laughs> Ayan po ang aking uh, family friend din ang ating um, grand mentor, si Mentor Rachel Palomo and Mentor Sam Palomo. Ayan, napaka uh, powerful at napaka uh, pretty couple, beautiful couple po with beautiful heart. Ayan. Sila po ay um, family friend ko po dahil ang mother po ni Mentor Rich ay aking ninang po sa kasal, si Ninang Becca. Ayan. So nangyari po nung nalaman po ni ano, siya po yung unang tao ha si Mentor na naisip ko po nung na-diagnose po ako with stage 4 breast cancer. Kasi pag sinabi mong mentor she knows about supplement. Ayan, nasa network marketing po kasi talaga sila for the longest time na. Pero I didn't imagine na nasa I am worldwide pala. <laughs> Wala na po ako alam na I am worldwide din. Sila din, tayo din po yung distributor ng Amazing Barley. So talagang sabi ko, Lord, talagang this is it. Meant to be talaga, no? Na talagang matry ko yung amazing product na tinake ni Miss Maritone Fernandez. So nang nalaman po yan ni mentor agad-agad po siya nagpadala ng barley sa Canada. Imagine Gina, no? Hey, wala pa po ako nilalabas na pera. <laughs> Kasi syempre din po, wala naman po ako na naipon na ganun din po kalaki before. Tapos, syempre, yung husband ko po, skeptical pa po before. Hindi naman, wala naman po yun yung support talaga na, oh, sige, uh, kahit ano, pinabayaan lang po niya ako. Pero ako lang po talaga yung naghahanap ng paraan on how to survive, on how to battle my disease. Ayan. So, nagpadala po agad si Mentor H, ng uh, Napakadaming barley. Siguro, at least good for three months yan. Sabi po talaga niya, ate, at least three times a day. Ayan, ininom ko three times a day. Tapos siya rin po yung nagre-remind sa akin lagi na at take a picture of yourself. Kaya may picture po ako na buti na lang sinabi niya po 'yun ano kasi magagamit pala talaga yung testimony ko no in the future. Ganun po kalaki yung faith ni Mentor <laughs> sa product po natin sa Panginoon, of course, na tutulungan po talaga tayo, na gagaling po ako, na makakapagbigay po ako ng testimony para mag-share po ng hope sa mga taong may sakit din po. Ayan, siya po ang salarin. <laughs> siya po ang nag-invite po sa akin sa business. Ayan, sila po talaga yung naging responsible tumulong po sa akin kung bakit din po natin na-hit yung ating SAFAR elite, La uh, elite Rank. Ayan. Sobrang thankful po ako sa mag-asawang ito. Kaya uh, lagi po talagang nasa prayers ko po ang, um, ang pro prosperity po ng buong Dream Team. Ayan. Thank you for Mentor Sam and Mentor Rich, sa lahat po ng tulong, sa lahat po ng um, sa walang sawan yung pagsuporta po sa akin. Ayan. Next comments. Ayan, ito po yung ngayon yung iniinom kong medication ano, sa aking hormone therapy. Ayan, yung Ibrans. Uh, kasama po yan, kasabay po yan ng aking injection uh, injections ano, every month. Every month na lang po. Pero napakano na po, manageable na po ng injections na nare-receive ko. Ano. Kahit po napakaraming, ayan, may nakalagay po yung mga side effects. No? Imagine, treat lang po ng cancer pero ang daming side effects. May fatigue, may kung ano-ano pang mga side effects na nakalagay dyan, ano. Pero, ano po, uh, hindi ko na po nararamdaman yung mga side effects kasi talaga naman in in over a year time, in Almost two years na akong nagbabaril ano? no? Talaga pong ano na, napakaganda na po ng aking uh, pakiramdam. At hindi ko na po napapansin. Pag tinatanong sa akin, uh, how are the side effects? <laughs> I tell them, uh, I feel perfect. I don't uh, feel much side effect anymore. Parang, kumbaga yung hot flashes na lang. Kasi po talaga pag nag-chemo ka, tsaka hormone therapy, shut down na po ang ating ovary. Ayan. So aside from fatigue, may nausea and vomiting. Hindi ko po naramdaman yan ever yung vomiting, ano? thank you po sa ating product sa Amazing Barley. Hair loss or thinning, may side effect po na hair loss yan, pero ayan, obvious naman po, nag-grow po yung ating hair, humaba, ano, hindi po tayo nagkakaroon ng hair loss. Ayan. Sabi din po, ayan, next moments Meron din siyang side effects na skin rashes or dry skin. Ayan, wala naman po so far. Ano? Hindi <laughs> naman po natin, wala naman po ako nakikita na rashes. Wala din pong uh, dry skin na nangyayari. Tapos sabi, meron ding decreased appetite. Ay, naku, wala po tayong problema. Never po ako nagkaroon ng issue sa appetite. <laughs> Ayan, napakagana po natin kumain. Ayan, sabi, may numbness din daw po. Tingling or burning in hands and feet. Ayan. So wala po, wala po tayong mga ganyang nararamdaman ayan. Thank, thank you po sa ating product na lumalaban po sa ating disease ayan. ayan so yan po yung mga ano ayan, ito po yung last na aking um check up po ano nung uh, April 29 po yung last treatment ko, uh, pinaka latest pala, pinaka latest treatment ko ano, yung next po is May 21 ayan. So nangyari po diyan Uh, okay naman po ano, la, okay naman po lahat ng vital signs ko. Nang po ako ng family doctor ko, itong main four lang, ayan. Kasi ano nga, looking forward nga po ako for surgery, ayan. Pero ang sabi po ng aking oncologist, uh, there's no need for surgery, but it's still up to you. Kasi sabi niya, as long na okay na yung nararamdaman mo, we'll just stick to that and to the treatment. Kung baga siguro dati, ang, li ang liit lang na ano, nililimit ko lang yung sarili ko doon sa thinking na surgery is the only way for me to be cancer-free. Mali pala yung mindset ko, ano? Kasi sabi, pala, sabi ni Lloyd, Anak, you don't need surgery because I will eliminate all the tumor for you. My God, you, you don't need to worry. Just be still. Ayan. So, sobrang ano po, sobrang na-amaze pa rin po ako every day of my life dito po sa journey ko sa aking sakit. Ano? So, napakadami pong revelation sa buhay ko. Ayan. Ah, uh, thankful po ako sa nangyari. It's a blessing more than, ano po, <laughs> more than anything else. Ayan. Next moment. Ayan, so ito po ang um, ang partner ko po sa aking buhay ngayon. Ito po yung nag-e-extend po ng aking buhay. Of course, ang atin pong author ng buhay, ang ating Panginoon, ayan, ito pong barley yung ginamit niya, no? Kasi kahit naman noon pa talaga, di ba, yung mga tao nga before, <laughs> in ancient times, di ba? Kaya bakit ba hundreds of years ang kanilang buhay? Dahil nga po, sa healthy yung mga kinakain po nila, ano, at ininom nila. Sa so, ito po yung ating organic barley. Wala po nakahalong kahit ano dyan. Kaya naman po tayo nagkakasakit ngayon, ang dami nating pillar sa mga kinakain ay natin, mga additives, di ba? E eh, puro mga man-made naman po kasi yan. Ito po, paggawa po ng Panginoon, wala pong nakakasama po sa atin. Ayan, lagi ko pong iniisip, ano, itong uh, Bible verse in Galatians 6.9, Do not get tired of doing what is good, for at the right time you will reap a harvest of blessing if you do not give up. So yun lang po lagi talaga yung tumatatak sa isip ko. Every time po na nag-share po ako ng aking testimony sa ibang tao, Uh, kahit po i-reject po nila ako over and over, uh, hindi po siya, hindi po ako nababahala sa si rejections, ano. Kasi, uh, the Lord knows what's inside my heart that I'm doing this to share hope po. Not po, ah, uh, hindi lamang po para kumita, ano, more than earning, ang ating pong first priority is uh, about health po, uh, di ba po, uh, ayan, to give hope po sa maraming tao po. Alam ko po na, in a family, meron po talagang may mga health conditions diyan ano, so, at kahit po healthy po tayo, if we think, ayan, you can never be sure if you're really healthy. <laughs> uh, kailangan lang po talaga maging um, yung lifestyle po natin, i-watch out po natin, ano, and of course, kailangan po talaga ng ating Uh, lots of prayers and faith to our Lord. Ayan, and ayan po. Thank you very much po. And once again, uh, my name is Jenny Capulsa po and I am worldwide.